Ay pagka ganito kalinis ang makikita mo, ay kasarap naman tingnan eh. So what's up sa inyo mga kalodi cakes, at ito na nga po yung part 2 sa last video na in-upload ko. Gagamitin ko na po kasi itong bike ko, kaya po ikinokondisyon ko na. Doon po sa unang in-upload ko ay naglinis po tayo ng bottom bracket saka po yung crankset. Eh ngayong araw na ito ay saktong sakto, walang gaanong customer, kaya pagkakataon ko na para magawa ang part 2 at maglilinis nga po tayo ng wheelset ko. Kaya na mga idol, tinanggal ko na po yung skewer ng front hub, pati na rin po yung end cap, at tatanggalin ko na rin po itong rotor para hindi po madumihan, at isasabay ko naman po sa paglilinis ito pong mga rotor bolt. At grabe itong mancha ng kalawang, kinapitan na rin po itong rotor ko. Tapos tinanggal ko na rin po pala mga idol itong axle saka po yung bearing. Check ko lang po yung bearing kung maalog na, pero goods na goods pa naman po at wala pong alog yung dalawang bearing na ito. Kaya naman mga idol, sasabay na po natin yan para malinisan na rin po yung dalawang bearing na yan. Tapos mga idol, ito po palang hub shell ko ay hindi naman po ganun kadumihan, pero lilinisin pa rin po natin yan kasama po yung wheelset. Kaya naman mga idol, nagsali na po ako ng konting dishwashing liquid ito po sa may timba na may konting tubig, at hinalo ko na lang po mga idol para po maghalo itong dishwashing liquid saka po tubig. Parang may naalala ko dun nababasa ang tubig. Puro ako kalokohan eh. At back to video na po tayo mga idol. At ito na nga po, kinukuskus ko na po ng brush. Ito pong rayos, hub, saka po yung rim. At saka po isinama ko na rin po yung gulong. Tapos mga idol, isinantabi ko muna po yung front hub. At ito naman po yung babaklasin natin para ito naman po yung malinisan natin. At inumpisahan ko na nga po tanggalin yung skewer. Tapos pagsasama-samahin ko na lang po dito sa isang tray para po hindi magkahiwa-hiwalay at mawala po ang mga pyesa. Tapos ang kasunod ko naman pong tatanggalin ito pong prehab. At saktong-sakto naman po talaga na marumi na rin po yung aking prehab. Dapat ko na talagang linisan. Tapos yan mga idol, inilagay ko na lang po uli sa tray. Pinagsama-sama ko na lang po uli dyan. Kasama na rin po dyan yung mga bearing. Tapos tatanggalin ko na rin po pala itong rotor para hindi po makontaminate, at saka po malinisan na rin yung mga rotor bolt. Tapos inilagay ko na lang po uli dyan yung mga rotor bolt at inihiwalay ko po yung dalawang rotor. Tapos unahin ko muna pong i-brush itong rim, rayos, at saka po itong hub para po maibabad ko muna yan habang nalilinisan ko po yung ibang mga pyesa. Tapos yan mga idol, babaklasin ko na po ito. Stopper po yata yung tawag dyan para sa mga fouls. Tapos isusunod ko na po itong foul saka po spring para manilisan po yung mga singit-singit nito saka yung pinaglalagyan ng mismong foul saka ng spring. Tapos tatanggalin ko na rin po lahat ng cap ng bearing para malinisan na rin po natin yung mga bearing. At ito na nga po mga idol, inumpisahan ko na pong linisan at gumamit lang po tayo ito ng paint thinner. At muli po para po sa mga viewers natin, ang paggamit po ng paint thinner ay hindi ko po nire-recommend, pero bago ko po ito gamitin ay nag-research muna po ako kung makakasama po ba ito sa mga bearing. At ang nakalagay naman po dito, whatever you use, make sure to dry your bearings and add the lubrication to them as soon as possible to keep them from rusting. Kaya naman mga idol, ito pong paglilinis ko na ito ay pauna pa lang po yan. Tapos meron pong pangalawang banlaw at hanggang sa pangatlo pong banlaw. At ito na nga po mga idol, nakatapos na po tayong linisan. Hindi naman po ganun kadumi itong front hub ko saka itong rear hub ko. At kagaya nga mga idol ang sinabi ko, ito naman po yung pangalawang banlaw. Ito naman mga idol, para ka lang naglalaba. May unang banlaw, may pangalawang banlaw, saka mo idadawni. Wow, dawni, baka naman. At yan po mga idol, nailagay na po natin lahat at sigurado pong wala po diyang naiwan. Ngayon mga idol, lalagyan naman po natin ng kaunting dishwashing liquid kasi wala pa po kaming degreaser. Pero yun mga idol ay may halo pong tubig. At yan na po mga idol, nabanlawan na po natin. Hindi ko na po naipakita yung video kasi wala po yung ating videographer. Ayan po yung ating nabanlawan. Bali, pangalawang banlaw na yun mga idol. At ang kasunod naman po natin ay malinis sa tubig, ang pangatlong banlaw. At ayan na po mga idol, okay na po. Nakapaglagay na po tayo ng malinis sa tubig. At itinakta ko na po lahat dyan para malinisan po natin. At siguraduhin lang po na talagang nailagay po lahat para hindi po tayo maaberya kapag ilalagay na po lahat natin ng pyesa o kapag bubuuin na po natin yung hub. At ayan na po mga idol, okay na po, tapos na po tayo. Wala po kasi yung ating videographer kaya naman po hindi ko na po naipakita nung ating nilinis yan, pero okay na po yan mga idol. At ito na mga idol, nakakuha tayo ng magandang pwesto. Ang gagawin naman po natin ay pupunasan po natin yan isa-isa ng malinis na basahan. At para naman po sa lahat ng magtatanong kung saan ang aming shop, dito lang po kami sa number 31 Central Avenue, Barangay Culiat, Quezon City. Pwede nyo po yung i-search sa Google Map. At ito na nga po mga idol, ganyan din ba ang gusto nyong linis para sa rear and front hub nyo? At kaya naman mga idol, wag na po natin patagalin, Kobe, pasok! At yan ang gagamitin natin mga idol, Kobe High Temp Grease, para mas tumagal ang buhay ng ating mga bearing. Lalagyan po natin yan mga idol, lahat, kabilaan, lalagyan po natin yan. Hindi naman po kailangan mga idol yung sobrang dami.
Yung saktuhan lang po ay sapat na. Ikakalat lang po natin yan para pumasok po sa loob yung grasa. Nai-slow mo talaga ako dito kay Kobe. Kobe, baka naman. At ito na po mga idol, nalagyan na po natin lahat ng bearing ng grasa. Ang susunod naman po natin ay lalagyan ng grasa, ito pong prehab. Para po kapag inilagay na po natin yung bearing, ay smooth na smooth po kapag ipinasok po natin. At yan na po mga idol, nalagay na po natin yung isang bearing. Magdagdag lang po tayo ng kaunting grasa para may lagay po natin yung isa pang bearing. So yun mga idol, okay na po, inilagay na po natin yung dalawang bearing. Ang isusunod naman po natin, ilalagay dyan yung foul saka po spring. Tapos maglagay lang po tayo ng konting-konting grasa para maganda po ang play ng foul saka spring. Bale mga idol, hindi na po pala ito yung original na spring ko. Ito po ay nagpalit na po ako ng spring at edited na po ito mga idol. Pero yung pag-i-edit po mga idol ay hindi ko po yan ina-advise. Kung meron naman po talaga kayong pera na pambili ng mas maingay na hub, ganun na lang po yung gawin nyo. Pero kung talagang low budget po kayo, nasa sa inyo na lang po yun kung gagawin nyo po yung pag-i-edit ng hub. Ingat-ingat na lang po mga idol kasi baka po yan ay makasama para po sa pag-rides natin. So ito na po mga idol, nalagyan ko na po yung hub shell ng grasa, saka po itong ehe ay nilagyan ko na rin po ng grasa. Tapos yan mga idol, ikalat na lang po natin yung grasa dito sa ehe. After po yan mga idol, ilalagay na po natin yung bearing. At yan na po mga idol, nailagay na po natin yung saka bearing. Inilagay ko na rin po dyan yung spacer para hindi po magdikit yung bearing ng hub shell saka po ng prehab. Tapos nagdagdag na lang po uli ako ng konting grasa. Tapos nagdagdag din po ako ng konting grasa para po dito sa mga fouls. Tapos lalagyan ko lang din po ng konting grasa ito pong ratchet. At saka ko po ikinalat. At kapag katapos ko pong lagyan ng grasa, ay sinunod ko na pong ilagay itong prehab. So yan mga idol, tapos na po. Hindi ko na po muna nilagay mga idol yung rotor kasi lilinisan ko po yung rotor. At ito naman mga idol, ang susunod po natin itong front hub. Lagyan lang po uli natin mga idol yung hub shell ng konting grasa. Tapos maglagay na rin po tayo ng konting grasa dito po sa may axle. At pagkatapos po, isaka po natin ikakalat. At yan na po mga idol, tapos na pong ilagay natin yung axle saka po yung dalawang bearing. At saka ko naman po ibinalik itong skewer. Hindi ko na rin po pala mga idol inilagay yung rotor. Hanggang dito na lang po at maraming salamat.